Bumili ako ng energy. Energy. Kasi hindi ako napagod ako kasi hindi ako nakalabas ng Sogo. Nandun sa kabila yung building na yon, yung Sogo White. Nandito ako ngayon sa Dongpa, dating area na pinagtatrabahuhan ko. Ito yung entrance niya. Pasukin natin guys ang Sogo. Ano nga ba ang meron sa Sogo ng Taiwan? Tayo guys sa Sogo. Pinagmamalaki lang market. Ang cute ng kwintas. Ito guys ang matatagpuan sa Sogo ng Taiwan. Louis Vuitton. Ang Louis Vuitton. New collection ng Louis Vuitton. Ano kaya hawakan ko yung kamay ng babae? Ano kaya mangyari sa akin? Yung napaprank tulad sa akin. Siguro pulis ako na. Sabihin may COVID ako. Louis Vuitton. Louis Vuitton. Louis Vuitton. Naman sa kabilang side is Gucci. Louis Vuitton. Dito guys yung mga jewelry. Bra. Grabe guys, ang mahal. 55,000 guys. Isang set yun. Hindi ko na nagawang silipin guys kasi sobrang mahal ng alahas.
555 and then 00000. Omega. Mali. Ito ang ano ba ito? Matatang ito. Ano? Miyaki. Napakamahal ng alahas. 260,000. 330,000. Bracelet lang, 330,000 guys. I can't imagine. Gucci. Ang ganda ng suot niya. Pero ano, ayoko sa kanya kasi naka-ano pa siya, naka-pajama pa siya. Pero ang ganda ng suot niya. Gucci. Hermes. Ano Mr. Donut? Ang gusto kong bumili. Ang bango-bango. Sa Taiwan, kung nagmamadali ka, dapat sa left side ka. Kung hindi ka nagmamadali sa right side ka. Hindi ako makalabas. Hindi ko alam paano lumabas. Nasakay ako guys ng blue lane. Banan lane. Banan lane. Banan lane. Tayo guys sa Banan Lane. Banan Lane. Banan Lane. Daming tao. Lalabas na ako. Dito na naman hanggang paano lumabas. Ang daming tao. Hihintay na niya ako sa may Giordano. Aking payat lang siya pero ang laki ng bilbil niya. Sorry. Text na sa akin yung aking kasama. Saan ka na? Dito na ako. Ganito sa Taiwan. Every time. Nagtutok na pala, di ko narinig. Nagtutok na pala, di ko narinig. Hintayin na ako ng kasama ko kaya maglalakad ako. Saan ka na? Saan ka na? Kapag dito na. Hanapin natin siya. Nandun na doon sa may Giordano. Ang bilis niya. Kala ko mauna pa ako sa kanya, tatambay-tambay. Hindi pala. Ano pala sa akin? Mayroon lakar dyan. Iwan ka na magkano.
siya. Sa loob yun ng Giordano. Sa loob yun ng Giordano. Ah, wala. Bumili ako ng ano, energy. Energy. Kasi hindi ako napagod ako kasi hindi ako nakalabas ng Sogo. Hoy, saan ka pupunta? Yung kasama ko babalik sa pinagmanggalingan.